Kuya, baby. Hello guys, good afternoon. Another destination dito sa Ikea sa Pinagel. Pili na. Tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, palan tag 5, ibunaw 5. Dito kami guys magkain ng dinner namin. Kasi sabi ng wifi ko masarap po dito yung pagkain tapos mas mura lang siya. Maraming tao. Mga bilihan din sa guys ng ano, sasakyan, mga home decoration, mga home appliances. Dito guys. Oo, dami namin pinuntahan ngayon. Matinis siya. Kumikintab na yung noo ko guys. Paano ito magpaano? Saan tayo punta sa pagkainan? Ikaw, kung saan punta mo? Pwede dito guys mag-tulog. Maghanap din kami guys ng maupuan namin. Ano yun? Pwede ito sa pantalon ko diba? Wala ako.
JJM Idol. Achop Boulevard. Dito daw natutulog yung iba. Para safe sa kuryente sa bahay nila. Tapos nag-init ngayon. Ayun. Maganda pala dito magtambay kasi sumamit siya. Hindi naman sinisita eh. Kahit magupo ka dito sa kanilang mga kuhan, sa mga sofa nila. Okay lang siya. DJ Kim Idol. Idol. Saya-saya guys. Tapos guys, mamaya mga kakain kami ng pupunta kami doon sa food Idol. Idol. Pang ano yan siya? Zipper bag. Langga. Langga. Here, langga. Magpadala tayo.
magkano lang siya lang. Magkano lang to? Walang presyo dyan. Party with your favorite dance music together with DJ. Dito, siya mo may ganito sa bahay. Pero nilalagyan niya ng jelly pag may bisita kami. DJ. All the mix. Kaya nga, pag kami guys may bahay na ng wifey ko, dito din kami mamili ng ano, gamit sa bahay. Mayroon kami nito oh, lagayan ng mga sibuyas. Ayan, parang sa bahay talaga. Oh, pwede ka dyan magiga. Kumbaga ang design na to guys is sa loob ng bahay. Ayan guys, tapos na kami mag-tour sa inyo dito sa Ikea. Hanggang dito na lang muna guys ang aking video. Sa susunod na video ay i-update na lang namin kayo mamaya kasi kakain kami dyan lang ng asawa ko. Sobrang haba ng pila guys. Pero sobrang mura din ng pagkain kasi nila at saka masarap. Masarap dito. Kaya Nakakain hindi kami na ng mga amo ko dito. hindi mo na hindi ka na magtaka na sobrang haba din ng pila kasi masarap nga, mura pa yung ano pagkain nila dito. Salamat guys sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Master Loyd Vlog. Salamat guys sa pagsuporta. Bye-bye!